Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na ding kalimutang mag-subscribe. Kumusta po kayo dyan sa inyong channel? Tawagin nyo na lang akong Adong, lagpas 70 anyos na sa ngayon. Taga rito ako sa Masbate. Ang aking apo ay palagi kong napapansing nakikinig sa inyong mga kwentong aswang. Kaya naman nahumaling na rin akong sumubaybay. Kako ay sabihan niya ako kapag may bago kayong pinapalabas na mga kwento dyan sa YouTube kuno o kung anumang tawag dyan. Ako po ay pagpasensyahan na lamang ninyo dahil hindi naman ako maalam sa mga cellphone na yan. Hanggang sa heto na nga at nahikayat ako ng aking apo na magbahagi na rin ng kwento sa inyo. Natuwa naman po ako kasi pagkakataon ko nang maisalaysay sa maraming tao ang naging karanasan ko noong binata pa lang ako. Ito ang pinakamadilim na kabanata ng aking buhay. Isang karanasang nagpalubog sa akin sa matinding pait dahil noon ay pumanaw ang aking kapatid na si Abel. At di ko man lang siya naipagtanggol laban sa mga aswang. Hindi ko na po matandaan kung anong taon yun eksakto, subalit noon ay dekada sa 60 pa lamang. Ako ay 15 anyos kung tama ang pagkakaalala ko, habang ang aking kapatid naman na si Abel ay 12. Kamamatay pa lamang noon ng aming inay na si Marilu. Ang aming itay na si Andres naman ay namatay noong 9 anyos pa lang ako. Kaya naman naiwan na lang kami nitong dalawa sa maliit naming kubo. Swerte na lang at tinitingnan-tingnan naman kami ng aking ninong na siyang kapitan ng aming barangay. Si Ninong Jojo. Kahit paano, nakakaraos kami. Yun nga lang ay hindi naman kami pwedeng umasa na lang palagi sa tulong ng iba. Kaya naisip naming mangahoy o mangaso sa malapit na gubat. Isa yung gubat na nasa harap ng isang may kataasan ding bundok. Doon ay nakakahuli kami ng mga baboy ramo, usa, manok na labuyo, ibon, ahas o kahit na palaka. Kahit anong pwedeng maipanlaman tiyan o maibenta ay hinuhuli namin. Isang araw ay muli kaming lumakad ni Abel. Bitbit namin ang tig-isang mga itak at tig-isang mga kawayang pana. Ang pakay namin noon ay makahuli ng baboy ramo o usa upang ibenta. Gusto kasi naming magkapera dahil binabalak namin noong mamuhunan sa isang mas maayos na negosyo. Ang problema, hindi kami makahanap ng hayop na mainam hulihin noong araw na iyon. Madaling araw pa lang, nasa gubat na kami. Ngunit inabot na lamang kami ng umaga. Tanghali at hapon, wala pa rin talaga. Katakataka yun dahil karaniwan namang maraming mga usa o baboy ramo sa bahaging yun ng gubat. Hanggang sa naisip ng aking kapatid na magpunta sa masukal na bahagi ng gubat. Alam ko po ang kanyang tinutukoy. Yun ang bahaging paangat na sa may bundok. Napakasukal doon. Malago ang mga halamanan, matataas ang mga talahib at halos magkakatabi na ang mga puno. Kaya naman tumanggi ako. Kako, mahirap sumugal doon lalo at hindi naman kami sigurado kung makakahuli nga. Ang nangyari noon ay umuwi na lamang kami ng 2 palaka lamang ang dala. Sa sumunod na araw, lumakad ulit kami para mangaso. Ngunit ganoon pa rin ang nangyari. Wala pa rin kaming huli. Naulit pa po iyon ng ilang beses pa, hanggang sa tuluyan na kaming naging desperado. Isang hapon napalingon ako at napatitig sa masukal na bundok. Noon ay ako na mismo ang nagsabing subukan na namin sa lugar na yon.
Hindi naging madali ang lakad namin dahil nga sa sukal ng bahaging iyon ng gubat. Kung wala ang aming itak ay tiyak na hindi kami halos makakausad. Mahigit 1 oras din ang aming nilakad bago kami nakalapit sa bundok. At pagtingala ko, nagtaka ako nang may mapansin akong isang sagingan. Napakusot pa ako ng mga mata dahil inakala kong namalikmata lamang ako. Sino ba kasi ang magtatanim ng sagingan sa gitna ng kasukalan, di ba? Tapos naroroon pa sa napakatarik na bahagi ng bundok. Bahaging tiyak na magpapagulong-gulong ka pa ibaba kung hindi ka mag-iingat. Subalit nang tumingin ako roon ulit ay mayroon ngang sagingan. May 2 mga kubo rin akong natanaw. Maski nga ang kapatid ko ay nakita rin ang sagingang iyon. Ibig sabihin, hindi talaga ako namalikmata. Nangati ang utak ko at naisip kong lumapit ng konti. Ganun din po si Abel. Kaya lumakad nga kami papunta sa ligtas pang bahagi ng matarik na lugar. Tumayo kami sa patag na bahaging may isang puno ng kamagong at pinagmasdan namin ang sagingan. Doon namin nalamang hindi naman pala iyon ganoon kalawak. Siguro sa tansya ko mga nasa 30 puno lamang naroroon. Kapansin-pansin ding walang mga bunga ang mga saging na yon. Bukod pa ay katakatakang medyo masangsang ang samyo na nagmumula sa sagingan. Kung pipikit ka, maiisip mong isang katayan ng baboy ang nasa harap mo at hindi isang taniman. Ilang minuto pa ng pagmamasid namin, may lumabas na matandang lalaki sa isa sa mga kubo. Natigilan ako at napalunok ng laway. Hindi ko masabi kung bakit, pero bigla ring nanginig ang kalamnan ko tapos pinagpawisan ako ng malamig. Nangilabot ako sa matandang yon kahit wala namang kakaiba sa itsura niya kung titignan. Isa lamang siyang matandang napakapayat at medyo pandak. Medyo malaki nga lang ang mga mata niya at mukhang nakalubog sa kanyang bungo dahil sa kanyang kapayatan. Ngumiti siya sa amin at dahan-dahang naglakad papalapit. Kumapit si Abel sa kaliwa kong braso. Ramdam kong kinikilabutan din ng kapatid ko dahil medyo nanlalamig ang kanyang palad. Pansin ko ring sa kapatid ko nakapako ang mga mata ng matanda. Noong nasa ilang metro na lamang ang layo niya sa amin ay bigla siyang nagsalita. Tinanong niya kung ano ang sadya namin sa ganoon kasukal na lugar. Pautal ko namang sabi, naghahanap nga lang kami ng mahuhuling hayop gubat. Muli siyang ngumiti. Alok niya magpahinga na lamang muna kami sandali sa kanilang kubo. Baka raw kasi napapagod na kami sa kalalakad sa gubat. Umiling ako kako ay kailangan na naming maglakad ulit at bumalik sa baryo bago dumilim. Hindi naman niya kami pinigilan. Sinabi lamang niyang mag-iingat kami. Doon ay tumalikod na kami ni Abel. Pinauna ko siyang tumakbo pabalik sa dinaanan namin. Gusto kong makita ko siya habang nasa daan at baka ano pa ang mangyari sa kanya kapag naruroon siya sa aking likuran. Nakakailang minuto pa lamang kami ay nagtaka ako nang biglang mapahinto si Abel. Agad ko naman siyang nilapitan. May itinuro siya sa isang dako. Lumingon ako sa kanyang tinuro at agad nilipad ng kilabot ang lahat ng kulay sa mukha ko nang makita ang bangkay ng isang baboy ramo. Wasak na wasak ang katawan at ulo ng pobreng nilalang. Talagang nagkagutay-gutay ang kalamnan at naglalawa pa ang dugo sa paligid. Nabato ako sa nakita. Hindi ako makagalaw. Wala akong maramdaman kundi panlalamig. Tumindi pa ang pagkabog ng dibdib ko nang matantong may bahid din ng dugo ang punong katabi ng bangkay. Dugo na kahugis ng mga kuko ng kung anong napakalaking hayop gubat.
Napahakbang ako paatras at napaupo sa damuhan. Naalala ko ang kapatid ko, nilingon ko siya at lalo akong nahintakutan nang hindi ko siya makita sa tabi ko. Tinawag ko si Abel sa kanyang pangalan. Tinanong ko kung nasaan na ba siya, ngunit hindi siya sumasagot. Naiiyak na ako sa kilabot at kaba noon dahil ayokong mawala sa akin ang mahal kong kapatid. Ang kaisa-isang natitirang mahal ko sa buhay. Nagpalinga-linga ako. Ginalugad ko ang paligid, subalit hindi ko talaga siya mahanap. Lumakad ako ng ilang metro palayo sa bangkay ng baboy hanggang sa maramdaman kong may gumalaw sa isang dako. Lumingon ako roon. Nakita kong may tumatakbong kung anong hayop o tao. Hindi ko nga lang naaninag ng maayos dahil napakabilis noon. Ang napansin ko lang ay ang mga gumagalaw na halaman. Gayunpaman ay tumakbo pa rin ako papunta sa bahaging yun ng kasukalan. Pinutol ko ang mga nakaharang na mga halaman gamit ang itak na dala ko. At nagulat ako nang makita ko si Abel na nakasalampak sa gitna ng mayabong na halamanan. Taranta ko siyang tinanong kung bakit siya biglang umalis at bakit siya naroroon, subalit hindi siya kumibo. Tinanong ko siya kung paanong nakarating siya doon gayong imposibleng mapasok niya ang halamanan nang hindi yun pinuputol. Subalit hindi pa rin siya nagsalita. Napansin ko na lamang na namumutla siya ng gusto at sobra-sobra ang pamamawis. Nanginginig din ng kanyang katawan at kung umasta naman ay tila ba hindi ako nakikita o naririnig man lamang. Kinabahan akong lalo. Naisip kong baka natuklaw siya ng isang ahas na kakaiba ang talab ng kamandag. Ang ginawa ko ay inalayan ko na lang siya patayo. Pagkatapos ay dahan-dahan kaming lumakad pabalik sa baryo. Maya't maya akong nagpapalinga-linga dahil ramdam kong may nagmamasid sa amin. Hindi ko yun nakikita pero pareho ang pakiramdam noong kaharap namin ang kakaibang matanda sa sagingan. Halos lumubog na ang araw nang makauwi kami sa aming maliit na kubo. Iniwan ko muna roon si Abel tapos pinuntahan ko ang aking ninong na si Kapitan Giorgio. Humingi ako ng tulong dahil hindi naman ako maalam sa panggagamot. Agad naman siyang pumunta sa bahay kasama ang isang hilot. Sinuri nga ng matandang babaeng hilot na iyon ng aking kapatid. Habang tinitignan niya si Abel ay bigla na lamang siyang napakwento. Nakapagtataka, parehas na parehas ang mga sintomas nitong si Abel sa mga napansin ko sa isa pang bata rito sa baryo natin. Ito rin ang nabalitaan kong sintomas na nakikita sa iba pang mga bata sa mga karatig lugar natin, Kapitan. Lahat ng mga batang yun ay nasa 7 hanggang 13 anyos. Pare-pareho po silang namumutla ng husto, nangangatal din at tulala. Napakamot ako ng batok. Si Ninong Giorgio naman ay napatitig sa hilot na minamasahe si Abel. Tanong ni Ninong, hindi raw ba kaya isang epidemya ang tumama sa mga kabataan sa may amin? Ngunit nagkibit balikat lamang ang hilot. Hindi pa raw niya masasabi. Mas maganda kung matignan ng isang dalubhasa sa medisina ang mga bata. Bagay na malabo dahil salat sa salapi ang mga taga-baryo. Bukod pa ay napakalayo ng pinakamalapit na ospital mula sa aming lugar. Gayunpaman, sinabi pa rin ni Ninong na gagawa siya ng paraan para makipag-usap sa ospital at makahingi ng tulong. Yun nga lang ay siguradong matatagalan pa bago kami makakuha ng tugon. Hindi ko tuloy maiwasang mabahala para sa kalagayan ni Abel. Gumulong ang mga araw. Hindi talaga bumuti ang kalagayan ng kapatid ko kahit pa pinapainom ko siya ng mga halamang gamot na bigay ng hilot. Sa halip ay lalo pang bumagsak ang kanyang pangangatawan. Napakabilis niyang pumayat ng husto. Naglagas ang kanyang mga buhok. Naninilaw na rin ang kanyang balat
saka nangingitim ang mga kuko, mga labi at gilid ng mga mata. Hanggang sa sumapit ang eksakto 1 linggo simula nang magkasakit si Abel. Bigla na lang siyang nalagutan ng hininga. Halos hindi na makilala ang kanyang bangkay dahil sobrang nangingitim na ang malaking bahagi ng kanyang balat. Kung hindi man nangingitim ay naninilaw-nilaw ito. Halos maubos na rin ang kanyang buhok matapos maglagas. Pakiramdam ko ay binugbog ako ng hinagpis noon. Pakiramdam ko ay sinaksak ako ulit ng itak na siyang sumaksak din sa akin nang mamatay si inay. Si Abel na nga lang ang natitirang mahal ko sa buhay, kinuha pa sa akin ng langit. Patawarin nawa ako na may kapal, ngunit noong sandaling yun ay hindi ko napigil ang sariling magtampo sa kanya. Laking gulat naman ang aming baryo nang mamatay din sa araw na yon ang kasabayang nagkasakit ni Abel. Kahit ang mga batang nagkasakit sa mga karatig baryo ay nangagsimatay rin sa loob lamang ng 3 araw. Kaya naman hindi maiwasang mabahala ng mga tao. Hindi na ipinaimbalsam ang katawan ng mga batang yon kasama na ang kapatid ko. Mabilisan silang inilibing sa mga hukay na mas malalalim sa karaniwang himlayan. Yun daw ay upang siguraduhin hindi makakasingaw at hindi kakalat pang lalo ang masamang mikrobyo. Subalit hindi napanatag ang mga tao. Ang ginawa ni Ninong Jojo ay nagpahanap siya ng mahusay na albularyo, kung hindi man kami makahingi ng saklolo sa mga doktor. Inabot pa ng mga 4 na araw ang paghahanap na yun dahil nga sa pagiging liblib ng aming lugar. Hanggang sa may dumating ang isang matandang lalaki na kung tawagin ay si Tata Baldo. Napakatanda na niya at nanghihina na nga ang katawan. Sa naaalala ko, siya raw ay mahigit 100 taong gulang na noong panahong yun. Subalit kaya pa naman daw niyang kumilos upang gampanan ang tungkulin. Tumayo siya sa harap ng tanggapan ng barangay. Naroroon din kaming mga taga-baryo at naghihintay sa kanyang mga sasabihin. Pahayag niya, "Hindi ko masabi kung ano ang karamdamang dumapos sa inyong mga kabataan. Pagdating ko kasi, nailibing ninyo na sila. Ayaw ko naman silang hukayin, baka magambala ang kanilang pamamahinga. Subalit ang gagawin ko ngayon, magpapausok ako sa buong baryo. Ito ay uri ng insenso na makakatulong upang linisin ang hangin sa inyong lugar. At kung mayroon mang batang magkasakit, agad ninyo sana itong ipagbigay alam sa akin. Ramdam ko kasi na may mas mabigat pang paliwanag sa mga nangyayari. Kung ano man yun, hindi ko pa matukoy." Tumulong kami sa pagpapausok sa buong baryo. Naglabas ng mga insenso ang matanda at sinindihan yun sa mga palayok na may mga uling at kung anong mga dahon. Ikinalat namin ang usok lalo na sa mga bahay na may mga bata. Lahat kami ay nananalangin sana tumalab ang paraan ni Tata Baldo. Sumapit ang gabi. Di ako makatulog ng maayos noong una pero nakuha ko rin naman ang antok ko. Di ko masabi kung gaano na ako katagal natulog nang managinip ako. Noong una ay kadiliman lang ang nakikita ko. Hanggang sa bigla na lang humilamos sa mukha ko ang napakasangsang na amoy. Kahawig ng amoy ng isang katayan ng baboy. Pagdilat ko ay nakita ko na lang ang sarili sa masukal na bahagi ng gubat. Halos padilim na ang langit. Naroroon ako sa ilalim ng puno ng kamagong na nakaharap sa sagingang nasa bundok. Yun nga lang ay hindi ko maaninag ng maayos ang sagingan kasi nga palubog na ang araw.
Pero nakita ko si Abel na nakatayo sa ilalim ng isa sa mga puno ng saging. Umiiyak ang kapatid ko. Tinatawag niya ako at humihingi siya ng saklolo. Nabahala ako agad. Nilakasan ko ang boses ko at tinawag ko siya. Abel! Ano bang ginagawa mo riyan? Halika na! Umuwi na tayo! Ayoko sa lugar na to. Kinikilabutan ako rito. Nagpatuloy lang siya sa pagtawag sa akin at sa paghingi ng saklolo pero hindi naman siya humahakbang palapit sa akin. Kaya naman ako na lamang ang humakbang palayo sa puno ng kamagong. Hindi ko na kasi kaya ang pangamba ko. Pakiramdam ko kasi talaga ay may mangyayaring masama sa kapatid ko. Subalit di pa man ako nakakalapit sa sagingan ay bigla na lamang akong napahinto. May nakita kasi akong isang itim na figura sa likod ng kapatid ko. Hindi ko maaninag ang kabuuan ng taong yon dahil madilim sa kanyang kinatatayuan. Ngunit kita ko ang dalawang pulang mga mata na nakatitig sa akin. Noon din ay naramdaman kong lalong nanlamig ang kalamnan ko. Nakikita kong umiiyak ang kapatid ko pero di ko na siya marinig. Pakiramdam ko ay nabingi ako dahil sa mabigat na hanging sumasaklob sa akin. Ilang sandali pa nakita ko na lang na biglang kilaladkad ng taong yun si Abel papunta sa dilim. Gusto kong sumunod. Gusto kong tumakbo at puntahan ang kapatid ko, ngunit hinihila ako ng lupa pahiga. Napakabigat ng katawan ko. Pinilit kong manatiling nakatayo pero hindi ako nagtagumpay. Tuluyan akong natumba patihaya at sunod ko na lang napansing napabalikwas na pala ako ng bangon sa loob ng kubo. Isang bangungot. Napalingon ako sa tabi ko. Wala si Abel. Napabuntong hininga na lamang ako nang mapagtanto ang mapait na katotohanang wala na ang kapatid ko. Gayunpaman hindi na ako pinatulog ulit ng panaginip na iyon. Gumugulo sa isip ko kung bakit naroroon sa sagingan si Abel. Bakit niya ako tinatawag? Bakit siya humihingi ng saklolo? Bakit hindi siya makalapit sa akin? At sino yung nakita kong itim na figura? Sumikat na lamang ang araw, hindi pa rin ako makabalik sa pagtulog. Kaya naman bumangon na lamang ako. Kinuha ang itak at kawayang pana at saka lumabas ng bahay. Nagtuloy-tuloy ako sa gubat. Hindi ko alam kung bakit pero gusto kong makita ang sagingang nasa gitna ng kasukalan. Panaginip lang naman yung nakita ko eh. Binangungot lang ako na naroroon ang kapatid ko at kinuha siya ng kung sino. Subalit hindi talaga ako mapalagay. Naglakad ako ng naglakad. Ilang minuto hanggang lumagpas na ang isang oras. Gumulong pa ang araw at namalayan ko na lang na magtatanghali na pala. Nakakapagtaka kasi hindi naman ganoon kalayo ang dapat lakarin para makarating sa may paanan ng bundok. Pinagpatuloy ko ang paglalakad sa masukal na kakahuyan. Tagaktak na ang pawis ko pero ayaw kong tumigil. Lumakad pa ako ng lumakad hanggang sa marating ko na nga ang puno ng kamagong. Tumingin ako sa bundok at nagtaka nang wala akong makitang sagingan. Kahit isang puno man lang ng saging ay wala. Wala rin ang dalawang kubo sa lugar na yon. Sigurado naman ako na nakatayo ako sa parehong lugar na napuntahan namin ni Abel noong nagdaan. Yun mismo ang punong kamagong na nasa pareho ring pwesto. Kaya paanong bigla na lang naglaho ang sagingan? Ang natatanaw ko na lang ay ang bahagi ng bundok na puro talahib at malalaking puno. Humangin ng malumanay. Nanlaki ang mga mata ko nang makaamoy ng masangsang. Amoy na kahalintulad ng sakatayan ng baboy. Kasabay noon ay naramdaman ko na namang may nagmamasid sa akin kahit wala naman akong nakikitang sino man sa paligid.
Nanayo ang balahibo ko. Umihip ang medyo mas malakas-lakas na hangin at doon na ako napakaripas ng takbo pabalik. Kahit hingal na ako, hindi ako tumigil. Ilang ulit akong natalisod pero hindi ko na ininda ang sakit ng binti at tuhod ko. Pakiramdam ko kasi ay may isang mabangis na hayop na nakabuntot sa akin. Sa katunayan, naririnig ko pang may mga kaluskos na sinusundan ako. Bagamat wala akong lakas ng loob para lingunin at makita kung ano man yun, tuloy-tuloy lang ako hanggang sa marating ko na ang baryo. Habol hininga akong dumiretso sa tanggapan ni Ninong Jojo. Halos hindi pa ako makapagsalita dahil sa hingal. Kaya naman dali-dali nila akong binigyan ng isang baso ng tubig. Hinayaan muna nila akong kumalma. At noong umayos na ang pakiramdam ko ay doon ko na sinabi ang tungkol sa sagingan. Nakita nga namin yon ni Abel noong nagdaang linggo lang pero wala na iyon doon pagbalik ko. Nagtaas ng kilay si Ninong. Sabi niya, "Adong, paano naman magkakaroon ng sagingan sa gitna ng napakasukal na gubat at sa gilid pa ng bundok? At kung meron nga, bakit wala ka nang makita pagbalik mo? Baka naman namalikmata lang kayo ni Abel noong unan niyong punta. Tsaka oy, ako ha bilang ninong mo, huwag ka nang babalik sa bahaging yun ng gubat, delikado roon." Wala akong nagawa kahit anong pilit ko kasi ay ayaw nilang maniwala sa akin. Kaya naman lumabas na lamang ako. Ngunit nakasalubong ko roon si Tata Baldo. Kakaiba ang titig dito sa akin at umiiling-iling. Tinawag din niya ako. Gusto raw niya akong makausap dahil may ipapagawa siya sa akin. Inalalayan ko ang uugod-ugod na matanda papunta sa aming kubo ni Abel. Ako na rin ang nagdala sa kanyang bayong. Tahimik lang siya habang naglalakad kami. Bahagyang bumibigat ang kanyang mga kamay kapag napapatukod sa balikat ko. Nang makapasok sa loob ay hindi na siya nagpaligoy-ligoy. Sinabi niyang naniniwala siya sa akin. Naniniwala siyang may kakaibang sagingan akong nakita sa kasukalan ng gubat. Napatitig ako sa kanya. Kalmado lang siyang nakaupo sa kahoy naming sahig, tapos nakasandal sa sawali naming dingding. Inabot niya ang kanyang bayong at kinuha roon ang isang rosaryo na gawa sa kahoy. Sabi niya, "Hindi na bago sa akin ang katulad ng ikinuwento mo, Dong. Ang totoo, isa sila sa mga pinaghihinalaan kong salarin sa mga nangyari sa mga bata. Nakapanghihinayang lang at napakahina na ng pangangatawan ko ngayon. Kaya naman, ikaw na lamang ang aatasan kong gumawa ng mga iilang mga bagay. Una, kailangan nating patunayan ang hinala ko." Tahimik lang akong nakikinig kay Tata Baldo. Patuloy pa niya, gusto raw niyang bumalik ako sa gubat kung saan matatanaw ko dapat ang sagingan. Tingnan ko raw yun habang nakasilip sa gitna ng benditadong rosaryo. Ibinigay naman niya sa akin ang kanyang kahoy na rosaryo. Paalala rin niya magdala ako ng marami-raming asin at mga sandatang gawa sa kawayan. Sigurado raw kasing mahihirapan akong makabalik sa baryo. Tinanong ko siya kung ano ba ang ibig niyang sabihin. Sino ba kako ang hinihinala niyang salarin sa nangyari sa mga bata, pati na sa kapatid ko? At nahintakutan ako nang sinabi niyang, "Mga aswang." Nanginig ang kalamnan ko. Hindi ako makapaniwalang totoo pala ang mga ganoong nilalang. Pero hindi rin naman ako makapagpahayag ng di pagsang-ayon kay Tata Baldo. Ako kasi mismo ay nasaksihan ang kakaibang sagingang iyon. Sa gitna ng pag-iisip ko ay bigla na lamang niyang sinabing, alalahanin ko ang kapatid ko. Kung hindi daw kami kikilos, dadami pa ang mabibiktima ng mga halimaw. Napalunok ako ng laway. May punto ang albularyo.
kaya naman huminga na lamang ako ng malalim at tumango sa kanyang harapan. Ngumiti siya sa harap ko. Mag-ingat daw ako dahil buwis buhay ang gagawin ko. Kung kaya lang daw ng kanyang katawan, sasamahan niya ako. Yun nga lang ay wala siyang magagawa noon kundi ang abisuhan si Kapitan na maglatag ng mga pangontra laban sa mga aswang. Sana lang ay pakinggan siya ng ninong ko. Sunod ko na lang namalayang nasa gubat na ulit ako. Suot ko sa lieg ang benditadong rosaryong kahoy at bitbit sa isang kamay ang kawayang pana. May nakataling bugkos ng ilang mga palaso sa likod ko para siguraduhin hindi ako basta mauubusan. May 2 supot din ng asin sa bulsa ko. Ilang oras pa ng paglalakad ay narating ko na ang puno ng kamagong. Natanaw ko mula roon ang kakahuyang nasa bandang gilid ng bundok. Naglagay ako ng konting asin sa ibabaw ng ulo ko bilang pagsunod sa paalala ng matanda. Pagkatapos ay hinubad ko ang nakakwintas sa aking rosaryo. Inilantad ko iyon sa harap ko at saka sumilip sa gitna. Noon din ay nanlaki ang mga mata ko nang makita ko na ang sagingan. Sumampal din sa mukha ko ang mas masangsang pang-amoy. Daig pa ang isang katayan ng baboy. Pakiramdam ko ay hinangin papunta sa akin ang samyo ng laksa-laksang bulok na mga karne. Tumitig pa ako ng maigi roon hanggang sa napansin kong may kakaiba sa iilang mga puno ng saging. May mga batang nakatali sa katawan ng mga iyon. Hindi ko alam kung paano malulunok ng utak ko ang mga nakita ko, lalo na nang mawala na naman ang sagingan nang alisin ko ang tingin sa gitna ng rosaryo. Ngunit bumabalik ito kapag sumisilip ako ulit. Ilang sandali pa napansin ko na lang na may itim na figura nang nakatayo sa ilalim ng isa sa mga puno ng saging. Hindi ko pa man naaaninag ng maigi kung ano yun ay mabilis na akong tumalikod at tumakbo. Ibinalik ko sa leeg ko ang rosaryo. Mahigpit kong hawak sa kaliwang kamay ang pana at sa kanan naman ang isang palaso. Dinig ko ang mga kaluskos na nakasunod sa akin. Naroroon ang mga yun sa mga sanga ng puno at meron din sa may mga damuhan. Hindi ako lumingon. Ayoko silang makita ng malapitan. Takbo lang ako ng takbo hanggang sa nagulantang ako ng yumanig sa kalamnan ko ang isang napakalakas na atungal. Atungal na kahawig ng kung anumang mabangis na hayop gubat. Biglang nagsiliparan ng mga ibon palayo. Kita ko ring nag-uunahang makalayo ang mga usa, asong gubat, unggoy at baboy ramo. Maski ang mga ahas ay napansin ko ring isinisiksik ang mga sarili sa batuhan o halamanan. Ilang sandali pa, napamura na lamang ako nang bigla akong matisod sa ugat ng isang puno. Gumulong ako ng isang beses at napatihaya. Doon ay nakatitigan ko mismo ang napakapulang pares ng mga matang naroroon sa ibabaw ng isang sanga. Iginala ko pang paningin ko habang pilit na bumabangon. Nakita kong hindi lang pala iisang halimo ang naroroon kundi nasa 3 o 4 sila. Napakurap ako nang biglang may lumundag sa harapan ko. Kusang kumilos ang braso ko. Inambahan ko yun ang saksak ng patulis na kawayang dapat ay palaso. Nakalundag yun pa atras. Ako naman ay tumalikod na at mabilis na muling tumakbo. Iniwan ko na ang aking pana dahil hindi naman ako makabuelo para gamitin yun. Sa halip ay hinawakan ko na lang na mas maigi ang patulis na kawayan at dumukot ng asin sa bulsa. Nagsaboy ako ng asin patalikod at narinig kong may umangil na aswang. Dumukot pa ka ulit ng asin at basta ko isinaboy sa paligid ko. Ramdam kong gusto nila akong saktan o dagitin ngunit hindi sila makalapit sa akin. Kaya naman pinilit ko na lang nabilisan pang lalo ang takbo kahit hindi ko na maramdaman ang sariling mga binti. Hanggang sa marating ko na ang medyo patag na bahagi ng gubat, doon kami karaniwang nangangaso ni Abel. Kabisado ko ang lugar na yon.
Tumakbo ako ng tumakbo hanggang sa nakakita ako ng isang punong may butas sa bandang paanan. Mabilis akong sumuot doon at agad na nagsaboy ng asin sa bukana. Pumikit ako at niyakap ko ang mga tuhod. Ramdam kong nasa labas lang ng butas ang isang tampalasan. Umaabot sa akin ang napakasangsang niyang amoy, maging ang mainit-init niyang hininga. Dinig ko rin ang gigil niyang angil sa akin, ngunit hindi sa makatuloy dahil sa sinaboy kong asin. Pilit kong tinatagan ang sarili kahit lunod na ako sa kilabot. Abot-abot ang panalangin ko sa may kapal habang nananatiling nakasubsob ang mukha sa mga tuhod. Maya't maya rin akong nagsasaboy ng asin sa direksyon ng butas. Walang balak na mag-angat basta ng tingin dahil ayokong makita ng harapan ng mukha ng isang aswang. Hindi ko na malayang nakatulog pala ako. Basta napansin ko na lang na kumakalabit na sa balat ko ang sinag ng pang-umagang araw na nakakalusot sa butas ng puno. Nanalangin pa ako ng isa, saka nag-angat na ng tingin. Wala na ang mga aswang. Maski ang kanilang amoy, wala na rin. Doon na ako naglakas loob na lumabas at bagyang nahintakutan nang makita ang isang patay na ahas sa harap ng puno. Kagaya ng baboy ramong nakita namin ni Abel, hindi na mahitsura ang pobreng hayop. Gutay-gutay ang buong katawan nito mula ulo hanggang dulo ng buntot. Wala na rin itong laman loob bagamat naglalawa ang dugo sa paligid. Nang matauhan, lumakad na ako pabalik sa baryo. Latang-lata na ang katawan ko. Said na ang lakas ko. Yun nga lang ay hindi magandang balita naman ang nabungaran ko. Sinalakay ng mga aswang ang mismong baryo namin ng nagdaang gabi. Nagbalak pa raw ang mga ito na manguha ng mga bata. Mabuti na lang at marami naman ang nakinig sa babala ni Tata Baldo. Yun nga lang ay may isang bata na bigla na namang nagkasakit. Hapon nang muling nagtipon ng magkakabaryo sa harap ng tanggapan ng barangay. Kahit mga tao galing sa mga karatig lugar ay naroroon din. Isinalaysay ko sa kanila ang lahat ng mga dinanas ko nang bumalik ako roon sa masukal na bahagi ng gubat. Wala akong pakialam kung maniwala man sila sa akin o hindi, basta inilabas ko lang ang lahat. Pagkatapos kong magsalita ay sumunod naman si Tata Baldo. Paliwanag niya, marahil may kasamang isang gabunan ang mga aswang na nasa may bundok. Ang mga gabunan may kakaibang kakayahan na palitan ang isang tao. Gagamit sila ng katawan ng puno ng saging. Pagmumukhain nila yung naglalakad at nagsasalitang kopya ng pakay nilang kunin. Pagkatapos ay ipagpapalit nila ang orihinal at ang kopya. Sa kwento nitong si Adong, sigurado akong pinagpalit ng gabunan si Abel noong panandalian nitong nawala sa kasukalan. Ang kasama ni Adong pauwi ay hindi na ang kanyang kapatid. Ang tunay na bata ay naroroon na sa sagingan. Umugong ang bulong-bulungan ng mga taong naroroon. Ayaw nilang maniwala sa sinabi ng matanda, kaya naman pinalapit ng matandang albularyo ang batang may sakit at pinahiga sa kanyang harapan. Binulungan niya iyon ng dasal. Bigla yung huminto sa paggalaw. Nabahala ang nanay ng nasabing bata, subalit ang pagkabahalang iyon ay agad napalitan ng hilakbot nang magbago ang anyo ng batang nakahiga. Naging katawan nga ito ng puno ng saging. Namayani ang kilabot, pangamba at galit sa baryo.
Agad nilang hinukay ang lahat ng mga libingan ng mga batang namatay dahil sa kakaibang karamdaman, kasama na roon ang libingan ni Abel. At lahat nga ng kanilang mga nadatnan ay pawang mga katawan lamang ng puno ng saging. Walang maski isang nanatili bilang bangkay ng bata sa ilalim ng hukay. Noon din ay nagpasya si Ninong Georgia na lumusob sa sagingan. Ako man ay naudyukan na rin ng galit ko na sumama sa kanila. Wala akong ibang nasa isip noon kundi ang iganti ang kapatid ko. Gayunpaman sandali kaming pinigil ni Tata Baldo. Paalala niya, "Maghunos dili kayo. Mas mainam kung planuhin ninyo muna ng maigi ang gagawing paglusob. Tandaan ninyong hindi biro ang isang gabunan. Maaaring may dala kayong mga pangontra sa aswang, pero maaaring hindi agad maging sagad ang talab nito sa isang katulad nun. Kung meron man sa inyong hindi sigurado ang kakayahang lumaban, huwag na lamang sumama." May mga nakinig, ang iba ay hindi. Sa huli na sa 20 kalalakihan ang sumama sa amin ni Ninong Giorgio na lumakad papuntang gubat. Hawak ko sa isang kamay ang pinatulis na kawayan at nakasukbit sa bewang ang itak. May mga supot ng asin sa bulsa. Nakasuot pa rin sa leeg ko ang rosaryong kahoy. Nakatali rin sa likod ko ang ilang mga kawayang palaso pati ang pana ni Abel. Ang iba naman ay maraming dalang mga bawang, asin at kalamansi. Meron ding nagbaon ng mga posporo at mga bote ng gaas. Wala sa amin ang nakakasigurado kung ano ang kahahantungan ng lakad namin. Subalit papunta pa lamang kami sa masukal na bahagi ng gubat, naramdaman na namin kaagad na may mga nagmamasid. Bagamat hindi pa ganoon kalakas ay amoy ko ring may masangsang. Umihip ang hangin mula sa direksyon ng bundok. Palamig yun ng palamig hanggang sa umabot na sa puntong naaaninag na naming may malamig na usok na lumalabas sa mga bunganga namin kapag humihinga. Noong papalapit na kami sa bundok ay napapansin na rin naming humahamog na sa paligid. Nakakapagtaka kasi hindi naman ganoon kalamig ang bahaging yun sa karaniwan. Kumapal pa yun ng kumapal hanggang sa hindi ko na matanaw ang paligid. Nagsigawan na ang mga kasama ko. Hindi maiwasang nagkahiwalay-hiwalay na rin kami kahit pilit naming nagkukumpulan. Kumakabog na ang dibdib ko. Tuloy-tuloy pa rin akong lumakad bagamat maingat sa bawat hakbang. Basta ang tinutumbok ko lang ay ang direksyon ng bundok. Nagpapasalamat na naaaninag ko pa rin ang bandang tuktok noon sa kabila ng makapal na hamog. Ilang minuto pa ay may naririnig na akong kaluskos sa paligid. Pagkatapos noon ay may naulinigan akong pamilyar na iyak ng isang batang lalaki mula sa kung saan. Nagpalinga-linga ako at napansing humuhupa na ng konti ang hamog. Hanggang sa nagsalita na nga ang umiiyak na bata. Kuya Adong, tulungan mo ako sa lolo, kuya, sa lolo. Napalingon ako sa likod at nahintakutan nang makita ko roon si Abel. Nakasalampak siya sa ilalim ng isang puno ng bayabas. Nakatingin siya sa akin habang umiiyak. Bigla akong nalunod sa pangamba bilang isang nakatatandang kapatid. Hindi ko napigil ang sariling mapatakbo papunta sa kanya, subalit noong ilang hakbang na lamang ang layo ko mula sa kanya ay natauhan ako. Kumunot ang noo ko at nagngalit ang mga bagang. Noong tuluyan na akong makalapit sa kanya ay bigla ko na lamang siyang inundayan ng saksak gamit ang pinatulis na kawayang hawak ko. Mabilis siyang nakaiwas, tumayo siya sa kabilang gilid ng puno. Tinatanong niya ako kung bakit ko siya gustong saktan, lalo akong nanggigil. Nakakainis isiping ginagaya ng isang demonyo ang itsura at boses ni Abel. Mabilis akong dumukot ng asin sa bulsa at sinaboy yun sa kanya. Nagtangka siyang umiwas ngunit tinamaan ang kanyang kaliwang binti.
Nagpakawala siya ng garalgal na angil ng isang halimaw nang mapasubsob sa lupa. Inundayan ko siya ng tagag gamit ang itak. Gumulong siya sa lupa at iwinasiwas ang palad sa hangin. Kamalas-malasan ay nakalmot niya ako sa dibdib. Mabuti na lang nakalundag ako pa atras, kaya hindi sumagad ang kanyang matatalim na mga kuko. Sa pagkakataong yun ay hindi na siya nag-abalang magkunyari. Kitang-kita ko na ilang metro lang sa harap ko ang isang karimari-marim na halimaw. Kamukha yun ng isang napakalaking baboy ramo na kulay bato ang balat. Nanlilisik din ang pula niyang mga mata. Hindi yun ang gabunan. Sabi kasi ni Tata Baldo, ang gabunan ay kawangis ng isang matandang tao, bagamat balot ng itim na kaliskis ang buong katawan. Kulay puti rin ang magulong buhok at pula ang mga mata. Aaminin kong ginugupok na ako ng hilakbot, pero kailangan kong magpakatatag. Napalingon ako sa gilid. May padaus-dus na bahagi ng lupa ang naroroon. Isang pagkakamali ko lang talaga sa lugar na yon ay siguradong tumba na ako. Namalayan ko na lang na sumusugod na sa akin ang baboy na aswang. Iwinasiwas ko ang itak sa hangin. Mabilis siyang umilag, ngunit sinundan ko pa rin siya ng taga. Tinamaan ko siya sa isang pisngi, subalit mabilis din niyang nakalmot ang aking binti. Napapitlag ako ng ilag. Nagkamali ako ng hakbang at nadulas nga ako sa padaus-dus na bahagi ng lupa. Sumakto ako sa talahiban. Mula sa makakating mga talahib ay sumilip ako sa pinanggalingan ko. Naroroon pa rin ang baboy na aswang. Siguro naghihintay lang yun na lumabas ako. Ramdam kong pinagtatawanan ako ng punyetang demonyo. Maingat kong kinuha ang pana ni Abel na nakasabit sa likod ko. Malas mo lang at anyong baboy ramo kang demonyo ka. Itinutok ko sa kanya ang panang may palasong kawayan. Napansin kong humahakbang na siya palapit ng talahiban. Hinila ko ang palaso. Ilang sandali pa kita ko nang tumatakbo na ang aswang diretso sa akin. Doon ko na pinakawalan ang palaso. Humagibis ito sa hangin at tumama sa noo ng aswang. Napahiyaw ang halimaw. Muli akong bumunot ng isa pang palaso at agad siyang pinana. Tumama naman yun sa kanang binti, kaya muli siyang napasubsob sa lupa. Lumabas na ako ng talahiban, tsaka sinabuyan ko siya ng asin sa mukha. Naghuhumiyaw ang aswang. Doon din ay di ko na pinigil ang sarili ko. Inundayan ko siya ng magkakasunod na taga at saksak gamit ang pinatulis na kawayan at itak. Tuloy-tuloy ang kanyang paghuhumiyaw hanggang sa namalayan ko na lang na isang matandang babae na pala ang pinagtatataga ko. Naliligo sa sarili nitong itim na dugo at hindi na gumagalaw. Napatayo ako at napaatras. Hindi ko manguya ang nangyari. Hindi ko maisip na aabot sa puntong papatay ako ng tao bilang isang mangangaso at bilang isang naghihinagpis na kapatid. Binilit kong alisin at isantabi ang konsensya sa kalooban ko. Binalikan ko ang bangkay. Pinugutan ko iyon ng ulo para makasigurado. Inakyat ko ang medyo padaus-dus na bahagi ng lupa. Nang makarating sa mas mataas na bahagi ay pinuntahan ko ang puno ng bayabas kanina. Kumuha ako ng marami-raming dahon noon. Hinayaan ko ang sariling sumalampak sa paanan ng puno. Nilagyan ko ng asin ang ulo ko bilang dagdag proteksyon. Pagkatapos ay nginuya ko ang mga dahon ng bayabas bago inilapat sa mga sugat ko. Ilang sandali pa ay nakita ko si Ninong na tumatakbo papalapit sa akin. Tinatawag niya ako, subalit dahil sa naranasan sa baboy ramong aswang ay bigla ko siyang sinabuyan ng asin. Hindi naman siya umaray, kaya nakumpirma kong siya nga ang aking ninong. Nag-usap kami. Nalaman kong marami na pala sa mga kasama namin ang sugatan at may isa na ring napatay. Ngunit mahigit 10 pa naman ang kaya pang lumaban. Dagdag pa ay may napatay na rin silang 2 pang aswang. Ibig sabihin malamang ay nag-iisa na lamang ang gabunan noong mga oras na yon. Muli kaming nagtipon. Sa pagkakataong yun ay naroroon na kami sa may puno ng kamagong. Gaya ng inaasahan ko ay hindi namin makita ang sagingan.
Tinanong pa nga ako ni Ninong kung sigurado raw ba akong nasa tamang lugar kami. Hindi ako sumagot. Bagkus ay hinubad ko ang suot na rosaryo at pinasilip sila roon. Nanlaki ang kanilang mga mata dahil naroroon nga ang sagingan. Ako man ay nahintakutan ang makitang naroroon mismo sa harap ng sagingan ang nakita naming matanda ni Abel. Nakangiti at nakatitig sa akin. Sunod na lang naming namalayang may tumatakbo na palapit sa amin. Nakasilip man kami sa rosaryo o hindi ay nakikita namin yun. Isang itim na figurang may napakapulang mga mata. Subalit bago pa man namin manguya ang nangyayari ay may nakalmot ng isa sa amin. Agad sumirit ang masaganang dugo mula sa taga-baryong yun, kaya naman mabilis kaming nagsaboy ng asin kung saan-saan. Hindi kasi namin matumbok ang kinaroonan ng aswang dahil masyado itong mabilis. Tumahimik ang paligid. Nakapagpasya kaming gumawa ng bilog at magtalikuran. Wala kaming ibang marinig noon kundi ang kumakalabog naming mga dibdib. Maski huli ng mga ibon ay wala rin. Napakatahimik talaga ng gubat. Siguradong nahintakutan din ng mga hayop sa kinakalaban naming nilalang. Hanggang sa may kumaluskos sa isang dako. Lumingon ako roon. Walang tao ngunit gumagalaw ang halamanan. May kumaluskos naman sa ibang bahagi pero wala pa rin kaming nakitang sino man. Ilang sandali pa na malaya na lang naming may napasigaw ng kasama namin. Mabilis akong nagsaboy ng asin papunta roon. Napuruhan ng taong yun dahil sa kalmot ng gabunan, ngunit nadali ko naman ng asin ng halimaw. Mabilis kumilos ang iba, agad nilang tinaga ang itim na aswang. Nakalundag ito paatras, ngunit pansin kong sugatan na ang isa nitong hita. Sunod naming ginawa ay tinangka naming palibutan ng halimaw na yun. Basta saboy lang kami ng saboy ng asin upang limitahan ng kanyang mabilis na paggalaw. Hanggang sa huminto ang aswang sa gitna naming mga natira. Doon ay malinaw ko nang nakita ang kasuklam-suklam nitong itsura. Itim na kaliskising balat, puting buhok at pulang mga mata. Kapansin-pansin ding may bahagi ng kanyang balat na umuusok gawa ng tinamaan ng asin. Humalakhak ito at tumingin sa akin. Sabi niya, "Panira kang bata ka. Pero alam mo bang sadyang napakalinamnam ng kapatid mo?" Nagngalit ang mga bagang ko. Hindi ako nakapagpigil. Namalayan ko na lang ang sariling tumatakbo papasugod sa kanya. Tinatawag ako ni Ninong pero hindi ako nakinig. Inambahan ko siya ng itak. Mabuti na lamang talaga at natauhan ako bago pa man tuluyang makalapit sa kanya. Kinabig ko ang katawan patagilid ngunit nadali pa rin ng napakatatalim niyang kuko ang kaliwa kong braso. Sumugod na rin ang mga kasama ko. May umamba sa kanyang likod at magkabilang gilid ngunit mabilis niya iyong naiilagan. Gayunpaman, may mga nakakatsamba pa rin ng tama kahit daplis lang. Hanggang sa namalayan ko na lang na nakatalikod na pala ang aswang sa akin. Sumugod siya at nakalmot si Ninong sa balikat. Muling kumabig ang aswang at umatras papunta sa direksyon ko. Noon ay hindi na ako nag-isip. Hinawakan ko ng napakahigpit ang pinatulis na kawayan tsaka isinaksak ko iyon sa kanya. Bumaon ang kawayan sa kanyang gulugod. Napahiyaw ng malakas ang aswang. Sabay-sabay siyang inambahan ng taga ng mga kasama ko. Marami na ang nakakatama ng solido, ibig sabihin nang hihina na ang halimaw. Muli siyang umatungal ng malakas. Bara-bara na ang pagwasiwas niya ng mga kuko kung saan-saan. Gayunpaman ay pinipili pa rin naming umilag hanggat maaari. Ilang sandali pa bigla na lamang siyang lumundag ng napakataas at bumagsak ilang metro mula sa amin. Doon ay walang lingon-lingon siyang tumakbo papunta sa may gilid ng bundok. Tinangkapan namin siyang habulin, ngunit alam naming napaka-imposible na noon. Noon ko napagtantong tama nga si Tata Baldo.
Napakahirap mapatay ng isang gabunan o kahit mahuli naman lamang. Ilang sandali pa, napansin naming unti-unting nagbago ang itsura ng isang bahagi ng bundok. Mula sa pagiging mapuno at matalahib ay lumutang na ang sagingan. Dali-dali kaming tumakbo papunta roon. Sinalubong namin ang napakasangsang nitong amoy. Halos maduwal na nga kami. Ngunit talagang tiniis lang namin. Subalit nang makatapak na kami sa sagingang yun ay nagulantang na lamang kami sa napansin. Ang katawan ng mga punong yun ay hindi pangkaraniwan. Naroroon ang mukha ng mga batang nawawala na parabang inukit sa mismong puno. Nahintakutan kami. Binudburan namin ang asin ng mga yon at unti-unti nga silang nanumbalik sa orihinal nilang mga katawan. Bagamat wala nang mga buhay. Bukas na ang mga sikmura at wala nang mga laman loob. Ang masaklap, isa sa kanila ang kapatid kong si Abel. Hinalughog pa namin ang nasabing lugar. May nakita pa kaming mga buto ng bata na nakalibing. Pinakamarami roon sa may ilalim ng 2 kubo. Pinasok din namin ang mga kubong yun at nakakita pa ng mga laman loob sa mga mesa nito. May napansin din kaming mga ribulto ng dyablo. Meron ding mga bote at garapong may lamang kung ano-anong mga langis, pulbos at halamang gamot. May mga garapon ding may mga lamang mga maliliit na mga hayop at mga taong sanggol na binabad sa kung anong langis. Pinatawag ni Ninong si Tata Baldo. Mahirap dahil nga mahina na ang kanyang pangangatawan pero kinailangan kasi namin siyang madala sa lugar. Doon ay dinasalan niya ang sagingan. Pagkatapos, sinunog namin yon. Sinigurado naming magiging abo ang buong lugar. Ang mga bagay na hindi malamon-lamon ng apoy ay inilibing sa isang malalim na hukay, tsaka muling dinasalan. Hindi madali para sa aming baryo na makaraos. Nanatili ang pangamba at takot dahil hindi nahuli ang aswang. Nakakatakot na baka balikan kami nito. Sa katunayan nga'y marami ang umalis at lumipat sa ibang mga probinsya ng Luzon at Visayas. Sabi kasi ni Tata Baldo ay ang pagtawid ng dagat ang pinakasiguradong paraan upang hindi masundan ng isang aswang. Gayunpaman, nanatili ako. Ayaw kong malayo sa kapatid ko at sa kinalakhan naming lugar. Kasama ko naman si Ninong Jojo at ang kanyang pamilya. Mabuti na lamang at hindi naman nang gambala ulit ang halimaw. Makalipas ang mga taon ay unti-unti na rin kaming nabuhay ng may kapanatagan. Yun nga lang, nanatili ang malalim na sugat sa aking puso. Sugat na dulot ng kabiguan kong maipagtanggol ang kapatid kong si Abel laban sa mga aswang. Sa ngayon, maunlad na ang aming lugar, bagamat hindi pa rin kasing gulo ng mga malalaking syudad. Ako rin ay nakapangasawa noong mag-18 anyos ako at nagkaroon na nga ng mga apo. Heto nga't isa sa kanila ang siyang nagikayat sa akin ay bahagi ang kwentong ito sa inyo. Sana ay kapulutan ninyo ng aral itong aking karanasan. Ang mga aswang ay naririyan lang at namumuhay sa dilim. Siguro nga maunlad na ang panahon ngayon, pero hindi pa rin tayo dapat makampante. Hanggang dito na lamang po. Nagpapasalamat, Adong ng Masbate. Kinain ang banggay ni tatay.
Ayos lang magalit. Bahagi naman ito sa emosyon natin bilang tao. Subalit, lagi nating tatandaang ang galit na hinayaang sumabog ay laging humahantong sa hindi kaaya-ayang pangyayari. At ang isang masidhing pagkamuhi na naipon ng naipon sa loob ng mahabang panahon ay maaaring humantong sa isang malagim na tagpo. Good evening po, Sir Jupiter. Itago niyo na lang ako sa palayaw kong Joy. 33 years old na office clerk sa isang factory dito sa Bacolod. Itong ikikwento ko po ay may kinalaman sa nabanggit ko sa simula. Tungkol po ito sa masidhing galit na tuluyang sumabog at tumakas sa katwiran. At tungkol po ito sa isang malagim na yugto ng angkan namin sa side ng aking Mama Minda. Partikular tungkol po ito sa kamatayan ng aking Lolo Manuel. 16 years old pa lang po ang mama ko noon at nangyari po ito sa lalawigan ng Samar kung saan siya lumaki. Isang araw nagulat na lamang ang kanilang pamilya nang biglang magkasakit si Lolo. Nakapagtataka dahil kahit 55 years old na noon, malakas at malusog naman ang pangangatawan nito. Isa pa hindi rin matukoy ng kahit sinong doktor ang sakit nito. Oo, hawig sa ibang karamdaman ng mga nakikitang sintomas pero iba pa rin talaga kung susuriing maigi. Bigla na lang nangayayat ng husto tsaka namimilipit sa sakit sa iba't ibang bahagi ng katawan. Tapos namumula rin ang balat at nangingitim ang mga kuko at labi. Sumusuka rin ito ng kulay itim na may kasamang kung anong buo-buo na hindi matukoy. Mungkahi ni Mama Minda kay Lolo, "Tay, kung magpatingin na po kaya tayo sa albularyo. Hindi kayo magamot ng mga doktor tapos masyado pang kakaiba yung mga nararamdaman ninyo." "Tumigil ka nga, bata ka," singal ni Lolo Manuel kay Mama. "Kung doktor nga, hindi ako magamot. Yung mga pulpul na albularyo pa. Sinasabi ko sa iyo, Minda ha. Kalokohan lang yung mga albularyong yan. Hindi totoo ang kapangyarihan ng mga yan. At lalong hindi totoo yung mga kulam-kulam na yan." Gusto pa sanang mga tuwiran ni Mama. Pero alam niyang wala namang pupuntahan kaya di na lang niya ipinilit ang mungkahi. Lumipas ang mga araw, palala ng palala si Lolo. Tuloy-tuloy pa rin ang mataas na lagnat, pagsusuka at pananakit ng iba't ibang bahagi ng katawan. Nagsisimula na rin matuklap ang kanyang balat. Nagnanaknak at pinamamahayan ng iba't ibang mga insekto. Sa kabila nito, matibay pa rin ang paninindigan ni Lolo na hindi sa kinukulam at hindi sa magpapatingin sa albularyo. Hanggang sa magsimula ng magdeliryo si Lolo. Sinasabi nitong may nakikita siyang nakakatakot na mga nilalang. Hindi maipinta ang itsura, tapos mahahaba at matatalimang mga kuko at ngipin. Sinasakmal daw siya ng mga ito at kinakain ang kanyang mga laman. Nilulukob din daw siya palagi ng napakabahong amoy, kalintulad sa lansa ng mga bulok na bangkay. Sa pagkakataong sinusumpong si Lolo, nakikita ni na Mama na nagsusmigaw ito at pinipilit igalaw ang nanghihinang katawan.
Paulit-ulit niyang sinasabi ang mga nakikita. Naaamoy at nararanasan sa kanyang ilusyon. Ngunit, hindi naman ito makita o maamoy ni na Mama. Ang nakikita lang nila, may bumabakat na mga kagat sa balat ng kanilang tatay. Noong hindi na nila makausap ng maayos si Lolo Manuel, doon na sila nagpatawag ng albularyo. Si Chong Kaloy, tiyuhin nila Mama, kapatid ng kanilang nanay. Ang nanay po ni na Mama ay ang aking Lola Milagros. Subalit sinabi ng albularyong hindi na niya kayang pagalingin si Lolo Manuel dahil nasa sukdulan na ang pagkakakulam dito. Sinubukan pang dasalan ni Chong Kaloy si Lolo, pero hindi na talaga tumatalab. Hanggang sa tuluyan na nga itong pumanaw, makalipas ang isang araw. Kinilabutan sina Mama at ang apat niyang mga kapatid. Oo, naisip na nila ang posibilidad na kinulam nga ang kanilang tatay. Pero sadyang iba lang talaga sa pakiramdam na makumpirma ang malagim na hinala. Ang totoo nga po niyan, tuluyang nilamon ng hilakbot ang pag-aalala ng magkakapatid sa kanilang sariling tatay. Takot sila sa katotohanan, tunay nga pala talaga ang kulam. Takot sila sa posibilidad na pwedeng sila naman ang isunod ng mga may galit sa kanilang ama. Batid naman kasi nilang hindi lahat ng may galit kay Lolo alam ang pananalbahin nito sa sariling pamilya. Sir Jupiter, walang pagdadalawang isip pong sinabi sa akin ni Mama na masamang tao si Lolo Manuel. Hindi lang masama kundi talagang sukdulan ng katarantaduhan nito. Marami itong kaaway sa kanilang lugar dahil sa iba't ibang rason. Una, sisiga-siga, manyak at mainitin ang ulo. Ikalawa, marami rin siyang nilalamangan sa negosyo. Palibhasa, maraming kapit, kaya malakas ang loob. Ang negosyo raw po ni Lolo ay pagsusuplay ng mga gulay, prutas at bigas galing sa bukid patungong syudad. Kumbaga po isang middleman. Binibili niya ng bultuhan ng mga sariwang ani mula sa bukid, tapos ay dinadala ito sa syudad gamit ang kanyang mga truck. Nakalalamang siya sa ibang tao kasi malaki ang pinapatong niyang presyo sa mga produkto. At dahil nga maraming kapit, siya lang din ang kumukuha ng mga sariwang ani sa iilang mga bukid. Wala siya halos kakumpetensya. Dahil doon kaya dumami lalo ang galit kay Lolo Manuel. May iba pa ngang mga baryo ng magsasakang binabarat niya eh. Binibili ni Lolo ang kanilang mga produkto sa napakababang halaga. Kung hindi sila pumapayag, sinasabi lang niyang, "Tandaan niyong ako lang ang bumibili ng mga produkto niyo rito sa baryo ninyo. Kung ayaw niyong ipagbili sa akin yan sa presyong gusto ko, mabubulok lahat ng yan sa mga kamalig niyo." Bukod dyan, mapanakit din daw si Lolo sa mismong pamilya nito. Palagi niyang binubugbog sina Mama at mga kapatid nito at si Lola Milagros. Marami ring babae si Lolo. Ang totoo nga ay hindi na nalaman ni na Mama kung ilan ba ang mga kapatid nila sa labas.
Pinilit din daw ni Lolo na ipakasal si Mama sa isang matandang di naman niya gusto sa ngalan ng negosyo. Lalayas na nga raw sana si Mama noon kung hindi lang niya mahal ang mga kapatid. Natatakot siyang baka ang mga ito ang pagbalingan ng kanilang ama. Kaya malaki ang lihim na pasasalamat niya nang magkasakit si Lolo Manuel. Hindi kasi natuloy ang pinaplanong kasal nang bumagsak ang kalusugan nito. Sir Jupiter, wala nang nagulat kung bakit walang umiyak nang tuluyang mamatay si Lolo Manuel. Si Lola Milagros nga raw ay hindi mababakasan ng anumang emosyon sa mukha, basta blanko lang. Pero nauunawaan naman ito ni Mama. Kasi wala naman talagang pag-ibig sa pagitan ng kanilang mga magulang. Wala rin halos dumalaw sa burol ni Lolo. Maliban sa isa sa mga kapatid nito na si Tio Julio. Ang naroon lang ay si Mama at ang kanyang mga kapatid. 3 mga kapatid ni Lola Milagros at iilang mga kainuman ni Lolo. Sir Jupiter, pangamba at kilabot ang namayani sa burol. Si Tio Julio na kapatid mismo ni Lolo na nga ang nagmukhahing ilibing na lang kaagad sa loob ng 3 araw. Gusto niyang siguraduhin ang kaligtasan ng mga bata. Unang araw pa lamang po kasi ay marami nang nanggugulo sa burol. Nagsimula sa simpleng panghahagis ng mga bulok na prutas, gulay at itlog sa mismong bakuran ng kanilang bahay. May mga sumisigaw din sa labas, "Mabuti nga sa'yo yan, Manuel. Sa wakas, patay ka na ring siraulo ka. Sana hindi ka matahimik hanggang sa kabilang buhay, matusta ka sana sa impyerno." Hindi na lamang daw pumapalag, umiimik man lang sina Mama. Kasi naiintindihan nila ang mga tao. Alam nilang galit lang ang mga ito kay Lolo. At hindi rin nila pinapasinungalingan ang sinasabi ng mga ito kasi totoo naman. Yun nga lang, tumindi pa ang pagpapahayag ng pagkamuhi ng mga tao sa kanilang tatay. Unang gabi ng lamay, walang dumating mula sa kapilya o simbahan para dasalan si Lolo Manuel. Kaya si Chong Kaloy na lang ang nanguna sa panalangin. Maalinsangan ang gabi noon at manipis ang ihip ng hangin. Ngunit hindi pa rin mawala sa damdamin ni na Mama ang pagkabahala. Sa katunayan, kahit panalangin para sa pumanaw ang kanilang binibigkas, wala namang humpay ang dasal nila sa isip para sa sariling kaligtasan. Hanggang sa natigil ng isang kalabog ang kanilang pagdarasal. Nagsimula yun sa kaliwang dingding ng kanilang bahay. Dali-daling nagsilabasa ng mga kapatid ni Lola Milagros para tignan kung ano ang nangyari. Sina Mama naman at ang kanyang mga kapatid ay pinatago sa kanilang kwarto. Bilang panganay, si Mama ang nagbantay sa kanyang mga kapatid. Bagamat hindi na talaga niya maawat ang kumakabog na dibdib at tagaktak na pawis. Ilang minuto pa narinig ng mga magkakapatid na bumalik na ang kanilang mga tiyuhin. Naghintay pa sila ng ilan pang mga minuto bago lumabas ng kwarto. Nanlaki ang mga mata ni Mama Minda nang makita sa bakuran ng isang buong ulo ng baboy. Yun daw ang hinagis ng isa nilang kapitbahay sa kanilang bakuran. Nabahiran din ng dugo ang kanilang bakod at ang mismong dingding ng bahay.
Nilingon ni Mama si Lola Milagros. Naramdaman niyang nalusaw ang malamig na puso ng kanyang nanay. Nakita niya kasi ang pagkabahala sa mga mata nito para sa kanilang magkakapatid. Hindi niya tuloy maiwasang maawa sa kanyang nanay, lalo't 30 anyos pa lamang ito noon. Opo, Sir Jupiter. 16 pa lamang si Mama at 30 anyos naman si Lola nang mangyari ang lahat. Ibig sabihin 14 anyos pa lamang si Lola nang isilang ang panganay niyang si Mama Minda. Pakiramdam ni Mama ay napakabagal ng paggulong ng oras noong gabing yun. Hindi sila makatulog ng maayos dahil nga sa pagkabahala. Nakahiga na ang 5 magkakapatid sa kanilang kwarto. Si Tio Julio na lamang ang nagbabantay sa may ataol ng kanyang kapatid. Mainit pa rin po ang panahon at manipis ang hangin, kaya naman bumangon po si Mama para buksan ng maigi ang kanilang bintana at kurtina. Habang nasa bintana ay hindi niya napigil na masdan ang paligid. Tanaw niya ang malapit na kakahuyan. Isa sa mga kamalig ng kanyang tatay at ang kapitbahay nilang may kalayuan din. Umihip ulit ang hangin. Napayapos si Mama sa sarili dahil bigla na namang nanayo ang kanyang mga balahibo. Napahawak din siya sa dibdib nang makaramdam ng kaba. Ilang sandali pa may naaninag siyang gumagalaw sa may kalayuan. Naisip ni Mama na baka mga ligaw na hayop o ibon lang. Pero ramdam niyang yun ang itinuturo ng kanyang kaba. Tinitigan pa niya ng maigi ang kakahuyan. Lalo siyang kinilabutan nang mapansin na sa iba't ibang magkakahiwalay na mga puno na ang mga paggalaw. Tansya niya na sa mga 3, 4 o 5 bahagi na iyon ng kakahuyan. Tinutulak na siya ng kilabot na isarado ang bintana. Ngunit pinipigil naman siya ng kuryosidad na manatiling nakadungaw. Nanaig ang kumakati niyang isip kaya pinilit niyang aninagin sa kadiliman ang gumagawa ng mga paggalaw. Hanggang lalo siyang kinilabutan ng matantong papalapit ang mga iyon sa kanilang bahay. Pinilit ni Mama na mga tuwiran sa sarili. Baka nga naman dadaan lang ang mga iyon malapit sa kanilang bakuran. Subalit nang lumipas pa ang ilang sandali, natanaw na ni Mama ang ilang pares ng pulang mga mata. Nakatitig mismo sa kanilang bahay. Mga matang nasisiguro niyang hindi sa hayop. Doon ay dali-dali niyang sinarado ang bintana. Mabilis na humiga at nagtalukbong ng kumot. Hindi nga lang yun nakatulong sapagkat dumikit na sa kanyang isip ang hilakbot sa nakita. Kinaumagahan, antok na gumising si Mama Minda. Nadatnan niyang nag-aalmusal sina Lola Milagros, 2 sa mga kapatid nito at si Tio Julio. Didiretso na sana siya sa kusina para magtimpla ng kapeng bigas. Ngunit natigilan siya nang marinig ang pag-uusap ng mga naroroon. Sabi ni Chong Kaloy, "Sigurado ka ba niya sinasabi mo, Julio?" Sagot naman ni Tio Julio, "Oo nga, Kaloy. Dinig na dinig ko. Kinakalmot nila ang mga dingding sa palibot nitong sala.
Tapos naririnig ko rin ang malalakas nilang kaluskos sa mga puno at damo. Ayun nga, at may mga yabag pa sa lupa. Kung ganun, bakit hindi ko sila naramdaman? May mga pangontra ako sa aswang malalaman ko kung naririyan sila sa malapit. Hindi ko alam sa iyo, basta ang sigurado, totoo ang sinasabi ko. Tsaka, hindi naman malabong may mga balbal na galit sa kapatid ko, di ba? Sa dami ng kalaban ng hayop na to, hindi malabong may mga nakabangga siyang hindi niya alam mga aswang pala. Sir Jupiter, gusto na ni Mama na sumabat noon at sabihin sa kanila ang kanyang mga nakita ng nagdaang gabi. Ngunit sadyang dinaig siya ng takot nang malamang maaaring aswang ang mga iyon. Mga balbal. Sa pagkakaalam niya, iyon ang mga aswang na nangunguha at nangangain ng mga bangkay. Napayuko si Mama. Tahimik siyang naglakad papunta sa lagayan ng plato. Kumuha ng baso, kinuha ang kapet asukal, tapos lumapit sa may kalan kung nasaan ang takuri. Binuhos ang ininit na baso at tahimik na pinagmasdan ang hinahalong kapeng bigas. Bigla siyang napalingon nang may tarantang nagbukas ng pinto sa sala at pumasok. Isa pala yun sa mga kapatid ng kanyang nanay, may dalang tinapay. Napalingon din doon ang mga kumakain. Milagros! Tingnan niyo ang likod ng bakuran. Madali! Nagsilabasan agad ang lahat. Pati si Mama Minda ay lumabas din papunta sa may likod ng bakuran. Lahat din sila ay natigilan nang makitang napakaraming bahid ng dugo sa dingding, bakod at maging sa lupa. May 2 patay na manok din, parehong wakwak ang mga sikmura at nagkalat ang mga laman loob. Nakakita rin sila ng napakalaking itak na nakatarak sa puno ng atis na nasa harap ng bahay. Muling nabakasan ng matinding pagkabahala ni Mama ang kanyang nanay. Namumutla na nga ito at halos naiiyak. Sinuyod ng mga kapatid ni Lola Milagros at ni Tio Julio ang paligid. Hanggang sa nakita nila ang isang lalaking nakatayo sa malapit. Alam ni Mama na isa ito sa mga taong may galit sa kanilang tatay. Napalitan naman ng kaba ang kilabot na nararamdaman ni Mama Minda nang lumakad si Lola papalapit sa lalaki. Nilapitan niya ang kapitbahay na inihinala nilang may gawa ng karimari-marim na tagpo. Manong, kayo ho ba ang may gawa noong sa bakuran namin? Sabi ni Lola sa lalaki. Oo, ako nga. At dapat lang yan sa asawa mo, Milagros. Dapat lang yan sa demonyong yan. Sagot naman ito. Manong, naiintindihan ko pong galit kayo kay Manuel. Hindi ko rin po kayo pipigilang ihayag ang pagkamuhing iyan. Pero gusto ko lang pong siguraduhin hindi ninyo sasaktan ang mga anak ko. Kung gusto niyo po ako na lang ang saktan niyo, basta wag lang ang mga bata. Nagmamakaawa po ako. Tuluyang napaiyak si Lola Milagros. Ang kausap naman ay natigilan. Animoy nabilaukan sa narinig. Dugtong pa ni Lola. Matatakot na ho kasi talaga ang mga bata sa ganun eh. Nagdusa na ho sila. Kami, sa kamay ng asawa ko. Alam kong alam ninyo at ng buong baryo ang tungkol sa pananalbahe sa amin ni Manuel. Tapos nangyari pa ito. Matindi po ang epekto sa kanila
na makakita ng patay na manok sa bakuran namin, Manong. May mga dugo at laman loob pang nagkalat. Sir Jupiter, nakita ni Mama ang pagkabigla sa mukha ng lalaki. Singit nito kay Lola, Teka, hindi yata tayo nakakaintindihan, Milagros. Oo, galit ako sa asawa mo, pero wala akong galit sa inyo. At ikalawa, oo, ako ang nagtarak ng itak sa puno ng atis, yung nasa harap ng bahay nyo, pero wala akong alam sa patay na manok na sinasabi mo. Nagtaka ang lahat. Sinama ni na Lola Milagros sa likod ng kanilang bakuran ng lalaki. Maging ito ay nagulat at halos masuka rin sa nadatnan. Sabi nito, Hindi ako ang may gawa niyan. Galit lang ako, pero hindi naman ako ganyang kademonyo. Isa pa, kung ako ang may gawa niyan, dapat puno na rin ng dugo ang damit ko ngayon. Mahahalatang nagsasabi naman ng totoo ang lalaking yun, dahil kita talaga sa kanyang mukha ang takot at pandidiri. Nagtanong-tanong din sa ilang mga kapitbahay sina Lola Milagros. Sabi ng mga ito, nakita pa raw nila ang lalaking may bitbit na itak. Pero wala namang patay o kahit buhay na manok. Nagtataka man ay pinilit na lang nilang isang tabi ang nangyari. Inisip nilang baka isang tao o grupo lang yun na may matinding galit talaga kay Lolo Manuel. Kaya naman hinanda na lang nila ang mga sarili kung meron pa mang darating na magsasaboy ng pagkamuhi sa burol. Hindi nga po sila nagkamali, Sir Jupiter. Bandang 2:00 ng hapon ay may dumating. Sa pagkakaalala ni Mama, nasa 10 katao ang mga ito. May mga lalaki at meron ding mga babae. Bagamat karamihan ay matatanda na. Isang tingin pa lamang ni Mama, hindi na maganda ang nararamdaman niya sa mga ito. Agad tumayo ang kanyang balahibo, lalo pa nang pumwesto ang mga ito sa mismong harap ng kanilang bahay. Ilang sandali pa nagtirik ng itim na kandila ang mga dumating sa labas ng bakuran. Tsaka nagsimulang manalangin. Hindi raw maintindihan ni Mama ang wikang ginamit sa dasal. Subalit sa bandang dulo sumigaw ang kanilang pinuno. Manuel, hindi ka matatahimik sa kabilang buhay. Isinusumpa namin sa ngalan ng makapangyarihang mga espiritu ng kalikasan, hindi matatahimik ang iyong kaluluwa. Doon natauhan si Mama na hindi isang dasal ang inusal ng mga yun, kundi isang sumpa. Naisip tuloy ni Mama na baka sila rin ang kumulam kay Lolo. Nilingon ni Mama si Lola Milagros. Walang ekspresyon itong nakatingin sa grupong dumating. Ganon din ang napuna niya sa mga kapatid ni Lola. Si Tio Julio lang ang nabakasan niya ng pangingilabot. Tumingin sa ulit sa grupong dumating. Nangangatog na ang kanyang tuhod, ngunit naisip niyang lapitan ang mga ito. Mawalang galang na po. Pero kayo ho ba ang... Nangangatal na tanong ni Mama sa lalaking nagsisilbing pinuno ng grupo. Tugon sa kanya ng matanda. Ineng, paumanhin kung natakot ka man. Kayo ng mga kapatid mo. Subalit sadyang walang kapatawaran ang kasalanan ng iyong ama sa amin.
kailangan niyang pagbayaran ng mahal ang kanyang mga ginawa. Napatitig si Mama sa mga mata ng matanda. Matatalim ang mga ito, ngunit nangingilid din ng mga luha. Namalaya na lamang ni Mama na taranta na siyang hinihila ng kanyang Tito Julio pabalik sa loob ng bahay. Pinagsasabihan siya nito, ano raw ba ang nakain niya at nilapitan niya ang mga taong yun. Dinig ni Mama Minda ang tiyuhin pero ang pansin niya ay nakapukol sa grupo ng mga taong naglalakad na paalis. Nang hindi na niya makita ang mga yun, nilapitan ni Mama si Chong Kaloyd sa katinanong. Chong, posible bang ang grupong yun ang kumulam kay Tatay Manuel? Hindi po maganda ang pakiramdam ko sa grupong yun eh. Palagay ko mabigat talaga ang binitiwan nilang dasal. Bumuntong hininga ang albularyo at nagpaliwanag. Hindi ko na masasabi. Minda, patay na ang tatay mo. Kaya't malabo nang masuri ko pa ang pagkakakulam sa kanya. Pero oo, hindi naman imposible ang hinala mo, Minda. Kitang-kita naman kasi lihitimo ang sumpang pinakawalan ng mga dumating. Kung ganun ho, bakit wala po kayong ginawa? Ibig kong sabihin, bakit po di ninyo pinigilan yung sumpa? Dahil ramdam kong para lang yun sa namayapan yung ama. Hindi kayo damay doon. Napasimangot si Mama sa narinig. Napadasal na sana tama si Chong Kaloy. Sana nga hindi sila madamay sa sumpang yun. Naisip kasi niyang baka sila ang pagdusahin upang hindi matahimik ang kaluluwa ng ama. Gumugulo nga lang sa utak niya ang itsura ng matandang nagbitiw ng sumpa. Ramdam kasi niyang galit at gumaganti lang talaga ito. Ramdam niyang hindi naman talaga ito masamang tao. Takip silib noong araw ring yun. May dumating namang isa pang grupo ng mga 7 o 8 katao. Sa tingin ni Mama ay nasa 30 o 40 anyos ang mga ito. Maayos ang pananamit. Yung isa pang araw ay mahalata talagang may sinasabi sa buhay. Planchado kasi ang polo na kulay krema, tapos napakakintab din ng itim na sapatos. Nagtaka si Tio Julio kung sino ang mga yon. Sabi naman ni Lola Milagros, ang mga yon ay kaibigan ni Lolo Manuel sa negosyo. Yung mayamang lalaking araw ay may-ari ng gilingan ng palay kung saan bumibili ng bigas si Lolo. Kaya naman maayos silang tinanggap ni na Mama. Ipaghahanda ng araw sana sila ng hapunan, pero sinabi ng mga ito na prutas lang ang kanilang kakainin. Isa-isang lumapit sa kabahaw ng mga bisita at dumungaw. Maliban sa lalaking may-ari raw ng gilingan ng palay. Nakaupo lang ito malapit sa pinto ng sala. Nakatiti sa ataol habang lumalapit ang kanyang mga kasama. Si Mama naman tumitingin-tingin lang sa mga bisita hanggang napadapo ang tingin niya sa lalaking nakapolo. Doon din bigla na naman siyang kinutuban ng masama. Blanko ang emosyon ng lalaki. Pero may nararamdaman si Mama Minda na kakaiba rito. Titig na titig kasi ito sa kabaong. Nakatikom ang mga labi. Pero halatang nagtatangis ang mga ngipin sa loob. Yung bang pilit lang tinatago ang kung anong
sama ng loob. Naisip ni Mama na baka may galit din yun sa kanyang tatay. Baka natapakan din ito ni Lolo Manuel sa negosyo, tapos nagkukunyari lang na maamo nang dumating sa burol. Ilang minuto pa nakaupo na ang mga kasama ng lalaki. At ito naman ang tumayo para dumungaw. Mabagal itong nanglakad habang nananatiling nakatitig sa kabaong. Pansin din ni Mama ang bigat ng bawat hakbang nito. Kaya tumitibay ang hinala niyang galit nga rin ito kay Lolo. Nang makadungaw na sa kabaong, napansin din ni Mama na tumalim ang mga mata ng lalaki. Hindi na rin ito naitago ang pagtitiim ng mga ngipin. Kasabay din noon ang biglang pagbigat ng hangin sa sala. Napahawak sa dibdib si Mama. Nakita niyang nanlaway ang lalaki. At dinilaan pa nito ang sariling mga labi. Napalingon sa paligid si Mama nang mapansing nang sisayawan ang apoy ng mga kandila hanggang sa tuluyan ng mamatay ang mga ito. Nako, pasensya na. Humangin na malakas. Pahayag ni Tio Julio nang dumating sa sala. Agad niyang sinindihan ulit ang mga kandila habang si Mama Minda ay hindi makakilos sa kinauupuan. Hindi. Ayos lang, kaibigan. Ngiti naman ng lalaking mayaman sa tiyuhin ni Mama. Pagkatapos ay bigla na lang itong lumingon mismo kay Mama tsaka ngumiti ng malapad. Isang makahulugang ngiti na lalong nagpakilabot kay Mama. Nang makabuelo, dali-daling tumayo si Mama Minda at tarantang pumunta sa kwarto nilang magkakapatid. Tinanong siya ng kapatid niyang si Tita Vina kung ano raw ba ang nangyari. Hindi nakapagkwento si Mama. Ang nasabi lang niya, masama ang kanyang pakiramdam at gusto muna niyang magpahinga. Bumaba at naghapunan lang si Mama nang makaalis na ang grupo ng mayamang lalaki. Pagkatapos kumain, pumunta siya sa may kabaong kung saan naglalaro ng baraha sina Tio Julio at Chong Kaloy. Sumali na rin si Mama para malibang kahit papaano. Oo nga pala, Kaloy. Bukod dun sa matandang nagbitiw ng sumpa, wala ka na bang napansing kababalaghang umaali-aligid sa burol? Baka kasi mamaya paano pa tong mga bata eh. Simula ni Tio Julio. Sagot ni Chong Kaloy, wala naman pre. Aliban siyempre doon sa madugong tagpo sa may bakuran. Hindi ko pa sigurado pero kinukutuban akong hindi tao ang may gawa nun. Sabay na napatitig sina Mama at Tio Julio sa albularyo. Napatanong si Mama kung aswang daw ba ang ibig sabihin ng tiyuhin. Tumango naman ito at saka nagwikang maaaring yun ang mga nilalang na narinig ni Tio Julio nang nagdaang gabi. Doon na nakabuelo si Mama. Isinalaysay niya ang mga nakita niya sa kakahuyan nang dumungaw siya sa bintana. Sinabi niya ang kakaibang kilos ng mga ito. Hindi lang iisa, kundi marami. At ang nakakakilabot na pulang mga mata. Sandaling natahimik ang tatlo sa kinuwento ni Mama Minda. Pagkatapos nagsalita si Chong Kaloy. Balbal. Malakas ang hinala kung mga balbal na aswang ang nakita mo, Minda. Puntirya kasi ng mga yon ang bangkay ng mga kamamatay lang. Isa pa panay grupo sila kung sumalakay. Bihirang mangyari na nag-iisa lang.
Singit naman ni Tio Julio. Kung ganun, dapat palang bantayan itong bangkay ni Manuel pagkatapos ilibing. Sa pagkakaalam ko kasi nang huhukay ng sariwang punto ng mga balbal eh. Kinukuha nila yung mga kalilibing pa lang para kainin. Tama ka dyan, Julio. Pero huwag ka mag-alala, kami ng mga kapatid ko ang magbabantay sa libingan. Alam naming may trabaho ka sa bayan at hindi ka pwede magtagal dito. Noong gabing yun ay sina Mama at yung Kaloy ang naiwang nagbabantay kay Lolo. Nagpahinga muna si Tio Julio kasi nga ililibing na si Lolo kinabukasan. Pagkatapos agad pang babalik sa bayan ang tiyuhing iyon ni Mama Minda. Mabuti na lang din at wala namang narinig na kung anong mga kaluskus at yabag si Mama Minda buong gabi. Inisip niyang siguro dahil may kasama siyang albularyo sa harap ng kabaong. Gayunpaman ramdam niyang may mga nagmamasid pa rin sa paligid ng kanilang bahay. Kahit di siya nakatanaw sa labas. Hindi mapakali si Mama dahil sa naranasang magkakasunod na kilabot. Tapos dumagdag pa ang usapan tungkol sa mga balbal na aswang. Kinabukasan bandang 8:00 pa lang ng umaga ay nasa sementeryo na ang mag-anak. May kasama silang pari, tapos naroon din ang grupo ng mayamang may-ari ng gilingan ng palay. At gaya noong nagdaang araw, titig na titig pa rin ang lalaki sa kabaong hanggang sa ibaba na ito sa hukay. Maya't maya rin itong pinapahid ang sariling laway tsaka tumititig at ngumingiti kay Mama Minda. Ramdam ni Mama na napapansin na siya ng lalaki. Pagkatapos ng libing, naunang umalis ang mayamang lalaki at ang kanyang mga kasama. Sunod namang umuwi ang mag-anak. Bagamat nagpaiwan sina Tiyong Kaloy at 3 pang kapatid ni Lola Milagros. Babantayan nga raw nila ang puntod at baka salakayin ito ng mga balbal na aswang. Nang makarating naman sa bahay, nagtanghalian lang sila tapos ay agad nang nagpaalam si Tio Julio. Babalik na raw sa bayan dahil may trabaho pa kinabukasan. Noong pasado 5:00 na ng hapon, naisip ni Mama Minda na hatiran ng hapunan sina Tiyong Kaloy sa sementeryo. Magpapaalam sana siya sa kanyang nanay pero tulog na tulog ito sa sariling silid. Kitang-kita sa mukha ang matinding pagod. Bagamat pansin din ni Mama na tila nabunutan na ng tinik si Lola Milagros dahil sa pagkamatay ng salbahe nitong asawa. Hindi na lang niya ginising ang nanay. Nagluto siya ng ginisang gulay tapos binalot na ito para maihatin sa tiyuhin. Natagalan nga lang siya sa pagluluto kaya mag-aalas 7 na nang makarating siya sa sementeryo. Sir Jupiter, tuloy-tuloy ang lakad ni Mama noon dahil nga pumadilim na. Subalit bigla siyang natigilan sa may bungad ng sementeryo. Naramdaman kasi niya ulit ang parehong kilabot na dulot ng mga kakaibang nilalang sa kakahuyan. Kasabay pa nito ang mabigat na presensya ng mayamang lalaki. Napansin na lang ni Mama Minda ang malalamig at malalaking patak ng kanyang pawis. Nangangatog na rin ang mga tuhod at walang boses na mailabas sa lalamunan. Nang maalala ang pakay,
naisip niyang naroroon naman sa puntod ng ama si Chong Kaloy, isang albularyo, kaya siguro ay wala siyang dapat ikabahala. Nagsimula siyang maglakad ng mabagal. Hindi lumilingon sa paligid at baka kung ano pa ang matanaw. Matagal ang mga hakbang, ngunit tarantang napatago sa isang malaking puno nang makita ang mga naghuhukay sa puntod ni Lolo Manuel. Sa ilalim ng bilog na buwan ay kitang-kita niya ang iilang tao. Pinagtutulungan ng mga ito na iangat ang kabaong ng kanyang ama. Kitang-kita rin niya ang pulang mga mata nito na parang mga alitap-tap sa gabi. Nagpalinga-linga si Mama, ngunit di niya makita si Chong Kaloy. Nagpaikot-ikot na sa utak niya ang tungkol sa mga balbal na aswang. Subalit, hindi siya makagalaw para makatakbo at makahingi ng saklolo. Tumingin siya ulit sa mga nasa puntod ng ama. Lalong lumaki ang pagkakamaang ng kanyang bunganga nang buksan ng mga ito ang kabaong at walang ano-ano'y sinimulan nilang lantakan ang laman ng bagkay. Pinaghati-hatian nila ang katawan ni Lolo Manuel. May kumuha sa mga binti, sa mga kamay at maski sa laman loob. Gigil na gigil ang mga ito, nariyan at umuungol pa habang kumakain. Meron pa ngang nagpakawala ng malakas ngunit garalgal na hiyaw. Tinakpan ni Mama Minda ang mga tenga dahil nakakarindi raw talagang marinig ang hiyaw na yun. Kaya naman nabitiwan niya ang supot ng dalang pagkain. Napaatras din siya ng 2 hakbang gawa ng matinding hilakbot. Ang kaso, sa paghakbang niyang yun ay natapakan niya ang mismong supot ng pagkain. Gumawa ito ng ingay na nagpalingon sa isa sa mga balbal sa kinaroroonan ni Mama. Sa liwanag ng buwan, nakita ni Mama Minda na ngumiti ito ng malapad sa kanya. Doon, nakilala niyang ang balbal na yun mismo ang mayamang lalaki na dumalaw sa burol. Napaatras pang lalo si Mama nang makita niyang tumayo ang lalaki. Halos pangkaraniwan lang ang mukha nito, bagamat pulang-pula at nanlalaki ang mga mata. Litaw rin ng mahabang dila at matatalim na mga ngipin. Nagkatitigan silang dalawa. Pinakita pa nito ang pagdukot niya sa puso ni Lolo Manuel. Nasuka si Mama sa kinatatayuan, subalit halos lumipad ang kaluluwa niya nang mapansing tumatakbo papunta sa kanya ang balbal. Doon na napasigaw ng malakas si Mama at kumaripas sa pagtakbo. Kulang na nga lang daw noon ay liparin niya ang tinatakbuhan. Makauwi lang agad sa kanilang bahay. Nagtataka kung bakit siya hinahabol ng isang aswang na dapat ay bangkay lang ang kinakain. Tinatanong sa isip kung nasaan na ba ang albularyong tiyuhin. Nilingon ni Mama Minda ang humahabol. Nakita niyang nagpapalundang-lundang ito sa mga sanga ng mga puno. Nakatitig pa rin sa kanya at hawak pa rin ang puso ni Lolo. Tuloy-tuloy siya sa pagtakbo, nagdarasal na sana magawa niyang matakasan ng tiyak na kapahamakan. Ilang minuto sa pagtakbo ay muli siyang lumingon. Wala na ang umahabol. Hindi niya alam kung kailan siya nito nilubayan. Naisip niyang siguro sadyang tinakot lang siya nito kasi nga hindi naman kumakain ng mga buhay na tao ang mga balbal. Sa pagod ay napasalampak sa gilid ng daan si Mama. Nagpahinga ng ilang minuto bago lumakad uli, papauwi. Natagalan pa raw siya sa paglalakad noon dahil nga sa pagod. Noong papalapit na siya sa bahay, muli siyang natigilan nang matanaw na may kausap si Lola Milagros sa harap ng pinto.
May nakita rin siyang kotseng nakaparada sa tapat. Tinitigan niya ang kausap ng kanyang nanay. At nanlaki ang mga mata ng matauhang ito na naman ang mayamang lalaki. Nakita niyang may inabot itong makapal na sako ng bigas kay Lola Milagros pagkatapos kinamayan nito si Lola. Tumalikod at lumagad papunta sa sasakyan. Sinarado na rin ng babae ang pinto ng bahay. Noong papasok na sa sasakyan ng mayamang lalaki, nagulat si Mama Minda nang bigla itong lumingon sa direksyon niya. Kumaway, tsaka tumuloy na sa loob ng kotse. Hindi nagtagal ay umalis na rin ito. Doon lang nakahinga ng maluwag si Mama. Ngunit hindi may kakailang napakagulo ng utak niya noon. Iniisip niya bakit nagpunta rito ang isang balbal na aswang. Ano ang binigay niya kay nanay? Tsaka, bakit hindi nararamdaman ni Chong na aswang ang isang yun? Madaling pumasok ng bahay si Mama Minda. Nadatnan niya ang dalawa niyang kapatid, pati si Chong Kaloy. Di napigil na umiyak ni Mama. Agad niyang sinabi, "Chong, nagpunta ako ng sementeryo kasi natiran ko kayo ng makakain. Bakit wala kayo roon? Bakit ang mga halimaw na yun ang naabutan ko?" Napatingin kay Mama Minda ang lahat ng naroroon sa sala. Nababahala namang tumayo si Chong Kaloy. Lumapit sa kanya at nanginginig na sinabing, "Minda, bakit ka pumunta roon? Alam mo namang delikado eh. Kami nga hindi kinaya ang mga halimaw na yun. Sinalakay nila kami. Wala kaming nagawa. Wala ring talab maski ang pangontrang dala ko. Kaya napakaripas na lang kami palayo." Kung ganun, bakit nagpunta ulit dito yung balbal na yun? Halos mawalan ng kulay ang mukha ni Chong Kaloy at ng kanyang mga kapatid dahil sa singhal ni Mama. Singhal na dulot ng pinaghalo-halong hilakbot, inis at matinding pagkalito. Nang hindi sumagot ang albularyo, dali-daling pumanik si Mama papunta sa kwarto ni Lola Milagros. Tinawag niya ang nanay habang malakas na kinakatok ang pinto. Sinusubukan siyang pigilan ni Chong Kaloy. Sinasabi nitong huwag muna niyang istorbohin ng kanyang nanay dahil nagpapahinga ito. Subalit hindi nagpaawat si Mama kasi hindi talaga maganda ang kutob niya. Iyak na siya ng iyak at itinutulak na niya palayo ang mga pumipigil sa kanya. Hanggang sa mahanap niya ang susi sa mga silid ng bahay. Dali-dali siyang bumalik sa may pinto ng kwarto ni Lola. Pinigilan sa ulit ng mga tiyuhin, ngunit sa pagkakataong iyon ay nasa tabi na niya ang mga kapatid. Pare-parehong nag-aalala ang mga ito para sa kanilang nanay at ate. Kaya naman wala nang nagawa ang albularyo. Nabuksan ni Mama ang pinto at tumambad sa kanila si Lola Milagros na nakaupo sa sahig. Sinasaksak ng paulit-ulit ang ulo ng kanilang Tatay Manuel at kinakain ng puso nito. Humahagulgul din ito at di tumitigil sa pagsasalita sa hangin. "Isinumpa kita. Isinusumpa ko ang kaluluwa mong demonyo ka. Magdusa ka sa impyerno. Magdusa ka ng ilang ulit na mas matindi sa dinanas ko sa iyo. Sinira mo ang buhay ko, hayop ka. Sinira mo ang buhay ko." Tuloy-tuloy sa pagmuya at pagsubo ang kanilang nanay.
Hindi humihinto kahit pa sumasabog ang tirang mga dugo at katas mula sa kinakaing puso. Nang di makontento, gigil nitong nilamukos ang karne at saka napasigaw sa kawalan. Magkahalong pagkabahala, pangingilabot at pangdidiri ang namayani kina Mama nang niyakap nila si Lola. Sir Jupiter, walang magawa ang magkakapatid kundi umiyak habang yakap ang kanilang ilaw ng tahanan. Ilaw na tila pundido na ang katinuan. Doon, inamin sa kanila ni Chong Kaloy ang lahat. Siya mismo ang kumulam kay Lolo Manuel. At nakipagkasundo nga si Lola Milagros sa mga balbal na aswang. Sabi ni Chong, "Minda, pagod na akong makitang palaging malamlam ang mukha ni Ate Milagros. 13 anyos pa lang siya mula nang pinilit siyang ipakasal sa hayop na si Manuel. Simula noon, hindi ko na siya nakitang ngumiti. Hindi ko na siya nakitang maging masaya. Kaya pinihilit kong aralin ang itim na mahika para wakasan ang buhay ng demonyong yan. Pero pinigilan ako ni Ate Milagros noong una. Hindi naman daw kasi sapat na mamatay lang si Manuel. Doon na ako dumikit pang lalo sa inyong tatay. Hanggang sa nalaman ko ngang may nakaaway siyang may-ari ng gilingan ng palay. At nalaman ko ring balbal ang mga taong yun. Doon na nakipagkasundo mismo si Ate Milagros sa mga aswang. Ako naman ay sinimulan ng kulamin si Manuel. Tugon ko naman, "Yung naman bakit di niyo pinigilan si nanay? Alam ko galit kayo kay tatay. Kahit naman ako, kami ng mga kapatid ko. Pero bakit humantong sa ganito? Bakit nasiraan ang bait si nanay dahil dito?" Matapos mag-usap, pinakiusapan ni Mama si Chong Kaloy na ibalik sa puntod kahit ang ulo man lang ni Lolo. Oo, alam niyang masamang tao ito at kinamumuhian niya rin ito. Pero ano't anuman ay tatay pa rin niya ito. Pumayag naman ang albularyo. Pinainom niya ng pampakalma at pampatulog na halamang gamot si Lola, tapos kinuha na nila ang ulo ni Lolo Manuel para ilibing. Kinabukasan din noon nagpunta sila sa bayan upang ipatingin sa dalubhasa si Lola. Mabuti na lang at hindi pa naman ganoon kalala ang problema sa pag-iisip ni Lola Milagros. Dala lang talaga yun ng labis-labis na naipong galit sa loob ng mahabang panahon. Makalipas ang ilang buwan, nakauwi na rin naman agad si Lola sa kanila. Bagamat may iniinom itong gamot. Simula noon, namuhay na ng masaya ang mag-iina. Pinalago nila ang naiwang ari-arian ng namayapang negosyante. Tapos ay lumipat dito nga sa Bacolod, makalipas ang ilang taon. Dito sila nagsimulang muli. Sinisikap maghilom ang mga sugat at galit na dulot ng nakaraan. Hindi na rin nag-asawa ulit si Lola Milagros dahil mas pinili nitong ituon ang pansin sa mga anak. Sa ngayon po ay malusog pa rin ang Mama Minda ko. Kapitbahay din namin sina Chong Kaloy at ang pamilya nito. Si Lola Milagros naman po ay pumanaw na noong 2011. Masaya ako para kay Lola.
Lalo't nakita ko pang naging maligaya siya sa piling namin na kanyang mga apo. Dalangin ko, sana payapa na siyang nagpapahinga kung nasaan man siya ngayon. Hanggang dito na lang po. More Power, Sitio Pangil.